Good evening mga idol. Kami ni partner Andrew ay mamamanan naman ngayong gabi. Talagang papana kami ngayong gabi. Tulad ng dati mga idol, papasilip na naman namin sa inyo mamaya ang konti kaganapan sa ilalim. At ganun din sa aming pag-ahon. Kaya tabayaran nyo ulit mga idol. Ito, gagamitin kong yapak sa paglangoy. Ayun. Malaki, malapad. Kaya malapad din ang aking papanain na isda. Mga kaibigan, mga idol. Correct. So, paano mga idol? At dito na lang naman kayo mamaya.
A few moments later. Wala tong malaking yapak. Ito na kami mga idol. Nimbag nga rabi tayo mga idol. Umay kayon, takitaan nyo tinaalamin. At nagdadakkel. Didakkel nga bariway. Malawang tubig mga idol. Malaki-laki to kaibigan. Malaga. Malaga. Nguso pa lang, ulam na. Dariway. Ay, puting isda, manipis. Hap, hap, Madami ka na hap. naman ng hap-hap. Puting isda. Tragis buhay pa pala to. Diyan ka na lang. Delikado. Ay, Dariway ulit. ay dariway, naglaki. Ay, ito, mol. Nakadali ka rin pala ng- Malapad-lapad, ang nguso pa lang, ulam na. Meron pala ng medyo malaki-laki. Sus, big to. Pangatlong bunot. Dariway ulit mga idol. Pangatlong bunot, barangan, kaibigan. Ayun oh. Malaki-laki. Lapo-lapo mga idol. Ay, barangan ulit. Malaki-laki. Ay, sus. Barangan mga kaibigan. Ay, dariway. Ngarang-ngariyat. Ang tawag dito sa amin mga idol. Ay, plastic ko. Aray. Barangan mga idol. Ay, dariway mga kaibigan. Nakadali ka rin pala ng Sumisibo ang dariway. kanyang mukha. Oh, dariway, walang duda. Oh. Oh, ay, dariway. Ay, may bugi pa. Barangan mga idol. May bugi siya, kaibigan. Oh, ito, bugi. Meron din yung ako eh. Bugi. Mahina ng tamakbo. Badong-badong. Ay, ito, malaki. Malaga. Bibi. Malaga, baby. Barangan. Mahina yata ang ano ngayon. Kuha. Kay malabo man ang tubig. Malabong tubig, kaibigan. Barangan. Barangan ulit. Aba. Tapos na si Mang Andrew. At sa kabarangan pa. Barangan na naman. Hindi na. Walang katapusang barangan. Ito na makatiis na. Bukbok ko na. Tak-tak mo. Itaktak ko na itong barangan lahat. Ay, sus. Ay, buhay pa. Ay. Tatakasan ka niyan. Tumatakot yung kape. Ay, buhay pa. Tumatalon. Aray ko. Barangan Aray ko. ulit, mga idol. Iniipit. Bakit ganun kaya? Nag-iipit. Tapos ang barangan ito. Iniipit ang kamay ko yung dariway. O, tak-tak mo. Sa kabarangan pa. Tak-tak mo. Ay, buhay pa. Ay, sus. Ah, sus. Tak-tak mo. Ay, sus. Buhay pa. Delikadong sa ito. Delikado. Oh, Aba. ampo. Ito. Meron pa. Ay, sus. Ay, buhay pa. Ay, kape. Dariway. Nakadali pa siya ng pibisan mga idol. Bibisan matamis yan. Ayos. Natapos din. Natapos din. Ito mga idol. Ang nakayanan namin ni partner Andrew. Andrew! Partner! Dali. Konti lang. Ito na ang aming huli. Dariway. Ay. Lapo. Ito lang mga idol. Ngayon. Nakayanan.
Ano kaya Oh. mga idol? Dariway. Marami-rami din. Oh. Dariway, barangan. Ngaraya. Papunta ron. Ay, malaga. Malaga. Malapad siya. Malapad. Kalating kilo. Ay sus. Ay, sus. Ay sus, barangon. Ayun, mga idol. Kape. Ay, bartik-tik. Ay, ito malaki. Ay, yung anong tawag din to? Kulay green. Oo. Yan ang sinasabi nilang matamis-tamis na ipis. Ipis. Na Tamis na mulmul. asim-asim. Mulmul yan mga kaibigan. Mayroon pa daw. Ay, walang duda. Isang balde. Nadali mo. Dali. Okay. Ayos, mga idol. Kami ay pansamantalang magpapaalam na naman sa inyo, mga idol. Hanggang sa muli.